What is up, YouTubers? Magandang araw mga ka-DIY. Aleks na naman nagbabalik para sa ating panibagong video. Guys, sa video natin ito mag-unbox tayo ng bago nating equalizer na kung saan yung kapalit ng ating live na equalizer na nabenta na. Hopefully, wala na siyang virus. Disinfected na siya. Okay, so nabili natin siya nung nakaraang 12 sale. So bago tayo mag-unbox, sa mga bago pa lang guys sa ating channel, huwag niyong kalimutang mag-subscribe. Ayun guys, pakiclick nyo yung notification bell right down below para ma-notify kayo sa ating mga susunod na bago upload na videos. At syempre, pakilike share na rin para makapagbahagi tayo ng konting kalamangan sa iba. Okay guys, matapos ating i-unbox, ibigyan natin ng review. Titignan natin kung sulit ba sa presyo niya. Okay, titignan natin yung build quality. At syempre, magkakaroon tayo ng walang kamatayang sound test. Gamitin natin yung ating DIY gladiator speaker sa likod. Ayan guys. Okay, at sa mga hindi pa nakapanood sa ating DIY speakers, ayan, panoorin nyo guys sa ating mga nakarang video. Ganun na rin yung niload nating speaker na acoustic gladiator. Ayan guys, so meron tayong unboxing at sound test sa ating mga speakers na yan. Okay guys, let's go! Guys, kung mapapansin natin, ayan, sa box mismo lang brand, pero pagdating dito, mayroong DXB, Digital Spectrum. Ayan. Okay, sticker siya, hindi kasama sa box yung brand. Ayan guys, pagdating dito, Professional Noise Reduction Electronic Digital Equalizer. Ayan. So natin, okay, mayroong spacer sa ibabaw. At mayroong manual. May dalawang sticker. Ayan. At mayroon ding instruction. Ayan, napakalinaw, colored. Good job, DXB. At mayroong certificate. Ayan. So, katunayan na original DXB. Ayan, so may pirma pa. At may dalawang sticker. Ayan. Okay, so ito mamaya. Okay, so kasama niya extension cord, power cord. Pagdating sa loob, wala nang tira. Okay, so pagdating sa kanyang harapan, mapapansin agad natin. Ayan, so simple pero may forma. Or ma-forma yung dating. Mukhang makabago niyang design. Ayan. Okay, so unahin na natin dito sa likod. Mula kaliwa, power input or power cord input. Mayroon siyang switch. Ayan. So pagdating dito, may input RCA. May sub-out. Ayan guys. So yung sub-out niya, pwedeng 1 port, pwedeng XLR. At pagdating sa input, ayan, meron naman tayong left and right na combo. Ayan, pwedeng XLR, pwedeng 1 port. Okay guys, so good job dito ang DXB. May RCA na input. At mayroon tayong XLR at 1/4 na input. Ayan. So pagdating sa output, XLR at 1/4. Ayan guys. Sa output dito mayroon ding RCA. Okay, so flexible. Pero magandang function ng equalizer kapag may ganitong mga input. Multiple ang pwede natin yung gamitin. Ayan. Okay. So pagdating sa kanyang chassis, okay naman. Ayan, pulido ng pagkakagawa. Pagdating dito, mayroong filter ng hangin na kung saan para sa dust. Ayan. Maliban sa butas, mayroon pang ano sa loob.
manipis na foam or tela. Ayan guys. Pagdating sa giliran, close. Ayan, kung papasin sa harapan, may makapal tayo dito na alloy. Aluminum alloy, yung face front niya. Ayan. Ayan guys, so papasin agad natin. May knob. Ayan. So ang ganda. Mayroong gaspang yung mga knob. Ayan. Ayan. So ito yung matunog yung tatlo. Pagdating dito may gaspang din pero hindi na matunog. Okay. Okay mga DIY. So meron tayong 31 band. 31 by 2. Okay. So pagdating dito kanyang left. Pagdating sa baba yung right niya. Ayan. So ito yung volume. Ayan. So meron tayong save. Equalizer, bypass at recall. Ayan. Pagdating dito meron tayong sync. Okay. So maliban sa volume may push button pa siya. Ayan. Pagdating naman sa kanan, meron tayong digital display, control, ayan, at frequency adjustment, 20 Hz to 250 Hz, at meron tayong subwoofer o sub-volume. Okay? So pagdating sa harapan, mukhang professional ang dating. Ayan guys. So mamaya sa pagtest natin, papakita ko naman yung basic na paggamit nito. At pagdating naman dito yung kanyang DXB logo or brand. Okay, dito kanya yung model DXB 231. Yan, digital spectrum. Okay. So ang size nito ay 2U o U2. Ayan guys, 2 unit yung kasya. Okay, yung haba standard yan sa ating mga amplifier rack. So ngayon mag-sound test tayo. Gagamitin na naman natin itong DXB para hindi masyadong komplikado at matest agad natin yung ating matest natin yung ating equalizer. Okay, let's go. Okay mga DIY, so ilalagay natin ito sa ating amplifier rack dito. Ayan. So isisingit natin. Okay. So bagay na bagay sila ng DXB sa baba. Parehong kulay silver. Ayan. So may pagkakaiba ng konti. Mas light ito kaysa dito. Okay mga ka-DIY, sa ating connection kailangan natin ng RCA to PL or 1/4 jack. Ayan. So isang piraso lang. Ayan. At kailangan natin ng XLR cable, dalawa. Ayan. Okay. Male to female, magkabilang dulo. Okay, so kunin tayo sa output ng equalizer. Right. Papunta sa B ng ating amplifier. Ayan. Input naman tayo. Ayan, out, in. Okay. Pagdating naman sa left output, ayan, papunta naman sa in channel A ng ating amplifier. Okay, so ganoon lang kasimple. Ayan, so ngayon naman sa ating signal. So ito yung kailangan natin RCA male to 1/4 jack or PL. Okay. Left, right. Okay. So yung dulo nito ngayon papunta sa ating player. Ayan, so ngayon tayo gagamit naman tayo ng Bluetooth receiver. Ayan, tulad natin ginagawa dati. Okay, so sa RCA tayo. Ayan. Okay, Ugreen brand 5.1 version ng Ugreen. Okay. Ayan, so ipaparallel lang natin yung ating speaker sa likod, yung tweeter tsaka instrumental. Ayan. Kaya ngayon pagsamahin natin yung dalawang speaker wire. Positive. Ayan yung red tsaka yung black or white. Okay.
So ngayon naman, connect natin sa ating speaker. Okay guys, so mapapansin nyo yung ating input sa ating speaker sa taas. Okay, dalawa yan. So tweeter sa taas, sa baba yung instrumental speaker. Okay. So ngayon, pinag-isa natin, nakaparallel sa ating amplifier. Ayan, so pwede magbaliktad dahil nakaparallel. Okay, ayos. Sunugin natin sa loob. Okay. At mayroon nitong cover para sa speaker cover which is hindi pa tapos. Okay. So ito yung frame ng cover. Lalagyan pa sa atin siya ng screen. Ayan, para safe yung ating speakers at hindi mapasukan ng baga yung ating butas. Okay, so ganito yan. Okay, yan. Okay, so mas maganda ito kapag mayroong screen. Safe yung ating speakers. Lalo-lalo na sa mga bata. Okay, so hindi pa tapos. Guys, so susunod natin sa ating mga susunod na video yung pagtatapos ng ating Gladiator speakers. Okay guys. Okay mga DIY, so na-setup na natin lahat. Ayan, so on natin. Ayan, on natin yung equalizer. Ayan, natin yung amplifier. Okay. Ayan. So ituturo ko ngayon yung basic setup or basic adjustment ng ating equalizer. Okay, so pagdating sa ating adjustment, volume muna. Ayan, kung mapansin nyo, nilagay ko na sa 89. Ayan, 89. So pag hinaan natin yung volume, mapapansin natin bumababa. Ayan. Okay. So pagdating sa volume, madali lang. Ayan. At pagdating naman sa adjustment ng ating fader, so pindutin natin itong pinakataas kanan button. Ayan. Ayan. Papansin nyo may nagbi-blink dito. Ganon din naman sa kabila. Ayan. Nagbi-blink. Okay. So pag ginalaw ko dito sa volume, sa right, dito talabas yung mga blink. Ayan. So pipihitin mo lang kung saan tatapat na frequency. Yun pwede natin i-adjust. For example, dito sa 20 Hz. Okay. So pag tumapat dito, nagbi-blink na blue. Ayan. So adjust lang natin dito. Sa control nakalagay. Yan. Kaya papansin nyo tumataas. Okay. Ayan. Tumataas. Pabalik, bababa. Okay. Kung sa kabila naman, ayan, galawin lang. Magbi-blink. Ayan. So control dito. Up. Ayan. Okay. Up. Down. Kaya kung mapansin nyo, gumagalaw yung pihit natin. Papunta doon, sa dulo. Yun. Okay, tapos galawin natin. Yan, umaangat. Okay. So yan, sisiro natin. So babalik ko siya sa settings ko, original. Sa initial na settings ko, para ma-sound test natin. Ayan. So dito sisiro ko lang. Ayan. Okay. At pagkatapos nating maset lahat, pindutin na natin yung save. Okay. Okay, so gagamitin natin itong ating cellphone. Are you okay? Okay. You can plug with me in the classroom. Okay.
Okay mga ka-DIY, so hanggang dito na lamang yung ating pagsa-sound test. Maraming salamat sa mga nanood hanggang sa uli. Yan guys, so napanood nyo yung ating pagtetest sa ating equalizer. Okay, so visually, 9 out of 10 ang bibigay ko sa kanya. Ayan guys, so maganda yung graphics or visual. Ayan, nakakadagdag ng ganda sa system. Okay, pagdating sa tunog, ganun din. Ayan, gumanda yung tunog para na tayo naka-BBE maximizer. Ayan. So, mas maganda yung kalansing. Ayan. Mas mahina yung boses. Pwede palakasin yung bass. Bago tayo tuloy magtapos, sa mga bago pa lang guys sa ating channel, huwag niyo kalimutang mag-subscribe. Ayan guys, pakiclick nyo yung notification bell right down below para ma-notify kayo sa ating mga susunod na bagong upload na videos. At syempre, pakilike at share rin para makapagbahagi tayo ng konting kalaman sa iba. Ayan guys, kung mapapansin nyo, aggressive nga yung galaw ng kanyang LED or spectrum analyzer light. Tawag ba dyan? Okay, so mas maganda sana medyo may delay ng konti or may naiiwan na LED or ilaw. So pagdating sa mga baguhan, mas mahirap nyong magagamit yung mga ganito. Pero katagalan, pag nagamay nyo na, madali lang i-adjust or ilipat yung faders niya. Ayan, digital kasi. So sa umpisa medyo manganga pa tayo, which is normal naman sa bawat isa. Okay, pag na-set nyo naman na yan, so hindi nyo na gagalawin dahil yun na yung set nyo para sa gusto nyong sound. So gagalawin na lamang yun, bibihira na lang. So titest pa natin sa mga susunod na pagtetest. Ayan guys, so yung naririnig nyo kanina, fan ng ating BL8000. Ayan guys, so medyo maingay nga yung fan nito. Okay. At muli, ito yung Aleks na nagpapaalala, if you want it perfect, do it yourself.